po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ng isang France pastry dessert. Ito po ay tinatawag nilang Napoleon or Mille-Feuille. Pero ang gagawin po natin ngayon ay strawberry Mille-Feuille. Napakasarap po nito kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video para malaman kung paano ito gawin. Isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry niyo pong gawin. Paalam! Bye!